TikTok, ang daming content ngayon dahil ang daming nababagot sa bahay. Kamusta sa inyo mga TikTokers? Ako nga pala si Paolo. Dadaanan natin ang mga pinaggagawa ng mga pinakamamahal nating quarantine ng mga cancer. Pag nag-TikTok ka, talo ka. So pag may TikTok ako nakita dyan na isang simbolo, tatanggalan ko yung sarili ko ng buhay. So ngayon simulan na natin. So 3 buhay dyan ng TikTok. Nakikita ko na agad. Parang baril ito. O sige, hindi yun counted kasi shit poses sa mga gumagawa na puro ka, yes, I do that cool kayo. Hindi naman kayo naglilinis at nagtumutulong sa bahay, pabigat ka. Meron lang TikTok pass dyan, yung talagang nagluluto, naglilinis at may ambag sa bahay. Ano bang sobrang saya-saya sa duda ko kaya matry nga. Di naman to masaya eh. Bakit to naging challenge? Nainis lang ako lalo. Sunod, from Jill. O ano? Mag-1 week na, wala ka na magawa, no? Sige na. Download mo na TikTok. Sige na. Hindi! Na, download Huwag na. mo saligid! Ikaw, Valero, hindi. Walang mag-judge. Hindi. Sige na. Anong sige na, hindi. Kahit may salamin ka, kuya, klaruhin natin ang ating mga kagustuhan sa buhay. Hindi, mali. Sige, tagal naman na yung isa, leche. Hindi tayo kay Zuyu. Diba, akala nyo di ko alam yun. Kay Poppers din ako. Di ako TikTok. Kapit lang dyan sa mga quarantine. Kaya natin to. Ibang virus naman ang magsisimula pagkatapos ito. Yung kayong 3 na lang sa online class as nag-aaway. Para practicein kung ano yung isipin ko, wala dire-diretso. May makita ako ngayon, may mapanood ako ngayon. Pipitig ako, magla-live ako, sabihin ko. Ang hirap maging pogi! Dahil pa naman nagbe-break ngayon dahil sa quarantine. Okay yan. Tuloy-tuloy na natin yan. Pangalawa na, ano ba yabat ang bilis? So hating gabi na, putya, lampas na ng curfew hours, ang dahil pa rin tambay dito. Oy, magsiuwi na kayo, curfew nga, di ba? Ba't kayo nandito? Curfew. I love your Nandito kayo. accent. Kung ikaw pinuuwi ko, pasok! Kamukha niya, baka tatay niya yung barangay captain. Ito ba yung mga curfew na yan? Pag onti yung kotse, ano ba? Sunod. Okay, walang TikTok, buhay pa tayo. Kapit lang. Utang ina. Ay, kung gago. Ang nakakasalan dito, alam ko paano nila ito ginagawa eh. Reverb lang to eh. So, pwede natin palitan yung gusto natin. Kaya... Ang importante na papasaya natin ng isa't isa. Sunod! From Dubo. 2 beses na yan! Hindi, dapat araw-araw tayo maglilinis ng kamay. Hindi lang 2 beses. Takpan mo pa yung mukha mo, ha? Hindi. Ayoko na buhay niyan from Joma. Sasamahan mo ako mag-TikTok o mag-away. Itikulin mo na lang ako, matutuwa pa ako. Yan. Diba? Maraming salamat, Joma. Binigyan mo tayo ng pag-asa. Laban lang. Wala mag-TikTok. Sunod from Loki. Kaibigan, Naku po, narinig ko na yung music. halika na. Sumama ka na sa pagtawid. Walang TikTok to. Pwede pa. I-install mo na ang TikTok. Yung logo Huwag ka mag-alala. sa TikTok account ha, hindi Walang to. mag-judge sa'yo. Ginawa pa to sa Sige na, kapatid. sa PC. Okay? Huwag ka nang mahiya. Hindi, iyang hiya ako. Hindi yan tunay ng TikTok, hindi nanginginig yung logo. Ano ba, grandmaster ako ng TikTok, alam ko pag fake news o hindi. Kilala ko si Mocha Frappuccino. From Itchan. Hi, I'm Nayeon of Twice. Puro Hey K-pop you, ngayon. how are you doing? I'm Ano? Nayeon of Twice. Potahamnida, Momo. Twice. Hello everyone, I'm Sana of Twice. Sana all. What's up, Nakakatawa. Philippines? This is Gia of Twice. Hey everyone, it's Nina of Twice. Oh, hey, Dami I'm naman ito. Kyle from Ilan ba sila? Twice. Hey there, I'm Chang from 2 beses na Twice. yan, twice. Hi, it's Joy of Ay, Twice. si Zoe. Hello everyone! Hello everyone! This is Kimar. The Hi, they want to shout. Okay, ayoko na makapiright. Hindi ng twice ng TikTok. Ano ba meron sa mga T? Lagi tayo na dinadali ng mga T dyan. Wala ang TikTok logo ha. Buhay pa. Okay? Spark safe na rin ba kayo? Ito mga phone nyo. Sirain nyo! Huwag kayo mag-TikTok. Kahit yan.
3 linggo pa tayo dito. Sunod. From Razed. Oh, nako, please, wag! Online sapakan na lang daw. Iba yan na lang gawin natin kaysa mag-TikTok. Ba't tagal-tagal ka sa TikTok? Wala ka ng talent. Okay lang. Kasi dito pala wala na akong dignidad. Ba't ko pa ilalagay sa TikTok? Sa YouTube ko na binuhos lahat na natitira akong dignidad. So marami pang dignidad dyan. Sige, mag-TikTok kayo. Sunod from Tommy. Mga duwag kayo, nagamon kayo online suntukan. Saan tayo online saksakan, ano? Ay! Ayan. Tito YouTube, takpo mo yan. Huwag ka si Tito YouTube sa atin. Wag nyo saksakin ng mga TikTokers. Okay, bad yun. Online sa pakla. Online lang. Boom! Diba? Okay na yun. Sunod. Huwag nyo silang sasaktan. From knowledge. Sinabi! Nagiginawa. Virus pageant, ah. Ibang saksak yan. Naku po. Wag. Mahal na mahal ko mga Pilipino eh. Nakakaano pa rin tayo ng oras para sumaya at magpasaya. Makapit lang ang natitira ko pang puso from Angel Grace. Quarantine pass ang ibibigay pa sa bawat pamilya. Maaari naman lumabas ang may hawak ng quarantine pass sa mga sumusunod na oras. Bakit? Sira ang space bar ng barangay. Pero nagawa naman dito, hindi ko gets. Dahil kayo magdadala ng quarantine pass, ha? Hindi. Ito, TikTok pass, ha? Pwede nyo lang ito gamitin pag nilike yung video. Sige. Sunod, from Daniel Sanchez. Yung pinanganak ka ngayon taong ito at pinangalan ang COVID. Ang sarap pa buhay, di ba? Sunod, from Kian Azqueta. Diba, ito na lang gawin natin. Diba? Gumagana pa yung utak mo. Rubik's Cube ka. Kaya ko rin tumapos yung kala nyo. Yan yung utak mo pag nag-TikTok ka. Sasabog na lang. Sobrang ganda. From EG. Sorry for the... Dagi, tama ba yung temporary close? Di ba close? Kasi temporary close. Parang panandali ang magkalapit tayo. Diba? Ano ba mini-stop? Mini-stop ba to? Yeah, mini-stop at kayo ganyan. Madilim na humor. Madilim ang paligid. Oy! Mon! Gusto ko to. Tumingin ka sa akin. Tumingin ka sa akin. Tikol na lang kaya sa TikTok. Titig pa. Titig pa. Oh. Sa akin ka lang. Huwag kang titingin sa iba. Yeah! The copyright music. Buti na lang sinabi mo yan. Nakikinig ako sa'yo. Yung maigi. Huwag kang mag-alala. Tuyuin nyo na lang mga itlog nyo sa call kaya sa TikTok. Magaling. Buti na lang may thumbnail tayo ngayon, ha. Sunod, hindi yan clickbait. Okay, kasi nandun talaga yan. Sige, tagalin mo na isa. Okay lang. Kung para kay Tita Ivana, malabasan ang aking huling buhay. From Shiki. Maling TikTok ata. Hindi! Easy views. Ito na, nagagawa ng quarantine sa inyo. Okay, nagiging tigang kayo. Lahat na lang talang letra ng T sa mundo. Bakit gusto makipag-quarantine na? Bakit iba yung politiko dito? Gusto nyo ba ng libreng COVID test? Ako gagamit ito, tsaka buong pamilya namin. Kesa kalderetahin yung aso nyo, ganin nyo na lang yan. Gawin nyo kilawin. Gawin nyo pulutan yan. From Steve, oh. Mga kabarangay, tayo po ay nasa state of calamity at kasalukuyang under enhanced community quarantine dahil sa panganib na dulot ng novel coronavirus 19. Pinapayuhan po ang lahat na tumambay sa labas at huwag po tayong mag-ingat. Patuloy po natin questionin ng gobyerno at maghintay ng mga libreng alcohol, delata, bigas, noodles at maging pabigat. Mahigpit pong ipinagbabawal ang pananatili sa loob ng tahanan. Huwag po kayong mangamba na makipagchismisan, makipagyakapan, at makipaghalikan. Bawasan na natin. Kasama yan sa buhay, di ba? Mabawasan. Wala, alam mo, edited kasi di lumakas o lumapit eh. Pero okay lang, di ba? Maganda ang ibig sabihin yan. Bakit ang hirap maging memer, di ba? Lagi na lang nasisira ang mahika ng editing kasi nag-edit ka din. Pero okay lang. Nandun naman yung ibig sabihin. O, pwede natin ulitin yan, di ba? Pinapaalalahanan po namin ang lahat ng tao na pag nag-TikTok ay palayasin po ng bahay. Diba? Tulad, maraming salamat. From Erning. Hi, I am Ernie Cabilia and I'm a TikTok survivor.
currently, I am now healed. Amen! Parang bago iyak lang siya. Maligo. Bisan sa akong pagtug. Mo galit lagi hapon siya og gawas. Lexi! Alam niyo Lexi yan. Di ko to naiintindihan. Ni Undergo. Niabot gid sa point. Ayun, naiintindihan ko pa. Napay ako sa Tama, tapon niyo yan! wala eh. Tapon At niyo that to. time, nawad-an sa asa. Panayo. Basta magawas mo pag mask mo sa mata, kaya para di mo. Tama, pa di mo na makita ang sarili mo sa camera. Hi, this is Ernie Cabilia. Once again, a survivor. Mabuhay ka, Ernie! Magaling! Maigi! Uninstall! Idutin mo na! Sunod, maraming salamat. Mga uri ng demonyo. Mga politiko. Bakit, di ba? Yung P sa PUI, people under investigation, hindi politiko under investigation, ha? Mas diretso St. Luke sa wheelchair at may neck brace. O tama yan, unahin nyo ang sarili nyo. Sunod, from Erwin. Alala ko sa mga kapatid ko. Albert, napakaharot na ito. Di ba? Pangalan pa. Sitting pretty si Calvin. Grabe, social na may pangalan niya. Kaya kasama niya ang kanyang mga kapatid sa hawla. Sunod from Rochelle, binigay ng ang hilig, curfew violator sa Gentrias, magdamag pinatamba. Yan! Diba, kulit nyo ha? Sa magtikol kayo sabay, ayaw nyo pa ha? Sige na, patugtog kayo dyan ng music. Diba, lagyan mo lang ng reverb. Sunod, sabi na walang problema sa Quezon City, ano ba? You're in Basing City now. Everyone is safe here. Tapos yun yung series niyan. Kaya panoorin niya Avatar, The Last Fresh Airbender na walang virus. So, doon tatapos sa ating mga, sawa na ba kayo makita ng mga TikTok? So, ito yung like, share sa mga matibay nyo mga friends, yung mga bayani yan ng masa at huwag nyo ito subscribe. Paulul, TikTok Grandmaster out.